Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Central Luzon wala pang naitatalang COVID-19 Delta variant ayon sa DOH. Pagtataas ng singil ng Espelapco, bunsod daw ng generation charge. Basag kotse modus, muling ng biktima sa iba't ibang lugar sa Pampanga. At hit and run suspect na huli sa CCTV camera, pinaghahanap ng mga otoridad. Maya Pabeni, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Hizon. Narito na ang mga nauuna at tinutukang balita ng CLTV News. Ilang kabalen na customer ng San Fernando Electric and Light Power Company o Espelapco ang nagpahayag ng pagkadismaya sa social media matapos silang matanggap ang kanilang electric bill para sa buwan ng Hunyo. Ayon sa kanila ay kinagulat daw nila ang biglang paglobo ng kanilang bayarin sa kuryente na walang abiso mula sa power distributor. Sa power rate increase advisory na ipinadala ng pamunuan ng Espelapco sa CLTV News, sinabi nito na ang pagtataas gaya ng nakita ng mga customer sa kanilang electric bill ay sanhi ng generation charge. Tumaas daw ng mahigit piso ang generation charge para sa naturang buwan. Dagdag pa ng Espelapco, ang pagtataas ng generation charge ang bunsod ng pagpalya at pagkasira ng maraming generating plants. Bagay na nakaapekto raw sa distribusyon ng kuryente ng mga distribution utilities. Ibabayad din daw ng Espelapco ang tumaas na singil sa generation charge sa pinagbibilhan nila ng kuryente dahil ito ay isang pass-through charge. Liban sa generation charge, lumaki rin daw ang demand sa kuryente. Dahil sa mainit na panahon, kaya ganun na lamang ang pagtaas ng bayarin ng mga consumer. Ayon pa sa Espelapco, walang naging pagtataas ang kumpanya na distribution charge sa mga nakalipas na maraming taon at hinikayat ang publiko na makipid sa konsumo ng kuryente. Makatutulong din daw kung papatayin at bubunutin ng mga plug ng mga appliances na hindi naman ginagamit. Sa Regional Pre-SONA Series na ginanap sa City of San Fernando, Pampanga, lumitaw sa report na malaki ang ibinaba sa produksyon ng poultry at livestock sa gitnang Luzon, habang nananatili namang top producer ng palay at mais ang rehiyon. Narito ang report. Base sa report ni Cabinet Officer for Regional Development and Security Region 3 Carlito Galvez, sadyang bumagsak ang industriya ng poultry at livestock sa gitnang Luzon itong unang quarter ng 2021, kumpara ng mga kaparehong buwan noong 2020. Sa sektor ng poultry, higit 11% ang binaba. Ang dating 193,637 metric tons na poultry production noong first quarter ng 2020, naging 171,516 metric tons ngayong unang bahagi ng 2021. Nakalululang 72.6% naman ang natapya sa livestock production ng rehiyon. Ang 119,726 metric tons na produksyon noong first quarter ng 2020, 32,848 metric tons na lamang itong mga kaparehong buwan ngayong taon. Pangunahing rason sa pagkalugi ay ang pagkalat ng African swine fever at ibang peste, isama pa riyan ang limitasyon sa transportasyon dala ng pandemya. Samantala, naging maganda naman ang lagay ng sektor ng palaisdaan. Mula sa 89,101 metric tons noong Enero hanggang Marso ng 2020, umakyat ito ng 95,747 metric tons ng 2021. Malinaw na 7.5% increase sa fishery production ng gitnang Luzon. Nanatiling top producer pa rin ng palay at mais ang rehiyon. Nitong first quarter ng 2021, 699,044 metric tons ng palay ang ani ng mga magsasaka ng Central Luzon. 5.4% itong mataas kumpara sa 2020 harvest na umabot lang sa 663,358 metric tons. 5.1% naman ang sinipa sa corn production, mula sa 141,503 metric tons na harvest noong 2021 ay naging 148,758 metric tons ito ngayong unang quarter ng 2021. JM De Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, Central Luzon wala pang naitatalang COVID-19 Delta variant ayon sa DOH. At basag kotse modus, muling ng biktima sa iba't ibang lugar sa Pampanga. Magbabalik ng CLTV News.
Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Kinumpirma ng Department of Health na wala pang naitatalang COVID-19 Indian o Delta variant dito sa gitnang Luzon. Subalit ang mga gobernador ng rehiyon ginarantiyahan na patuloy na tututukan ng border control checkpoints upang malimitahan ang galaw ng mga tao lalo na ang galing sa mga lugar na may mataas na kaso ng coronavirus. At para sa karagdagang detalye, makakasama natin si Rainiel Pawid. Rainiel. Yes, Nicolette, no, katatapos nga lang ng 8th leg ng pre-SONA series dito sa City of San Fernando, Pampanga. Dito rin kinumpirma ng Department of Health na hindi pa nga nakapapasok o wala pang naitatalang COVID-19 Delta variant dito sa atin sa Central Luzon. Pero wala tayong dapat ikakampante dito nga sa balita na ito kung kaya't yung mga gobernador ng Gitnang Luzon na present doon sa event, sinabi nila na patuloy silang maghihigpit doon sa mga border control checkpoints. Ayon nga kay Tarlac Governor Susan Yap, dapat pa rin balansehin yung economy at saka yung health natin, no, yung health sector. Kung kaya't doon sa mga border checkpoint nila, patuloy na hihingi ng travel at health document, lalo na doon sa mga papasok ng lalawigan. Ayon naman kay Governor June Ebdane ng Zambales, dahil nga nagbukas na yung kanilang turismo ngayong buwan, hindi na umano nila mapipigilan pa yung ibang dagsa ng tao, pero kinakailangan po na magpresenta ng negative RT-PCR test result lahat ng papasok, lalo na po yung mga hindi taga Zambales. Kailangan 48 hours yung bago pumunta. 48 hours bago pumunta doon sa Zambales ay meron na tayo noong negative RT-PCR test result. Ito namang Pampanga at Bataan ay patuloy na nag-uugnayan dahil magkadikit lamang ito, Nicolette, no, doon sa boundary ng Lubao at ng Hermosa sa Bataan ay meron din nga nitong border control checkpoint. Dahil nga under MECQ itong Bataan, patuloy rin sila naghihigpit doon sa mga papasok. At kanilang sinabi na lahat ng papayagan lamang nilang lumabas ng lalawigan ay yung may mga essential travel, gaya na lamang ng mga papasok sa trabaho, may emergency purposes, at yung iba naman ay may mga medical outreach o mga medical activity sa labas ng lalawigan. And present din sa event si Cabinet Secretary Carlo Nograles at kanyang sinabi sa atin na 17 na yung natukoy na Delta variant dito sa Pilipinas at lahat ng mga ito ay contained o ibig sabihin ay agad naman naagapan at na-isolate ng 10 araw. Doon sa isolation ng 10 araw, ginagayahan nila na mahahawak pa itong na lahat ay Filipinos o yung mga galing ng iba. Nicolette. Maraming salamat, Rainiel Pawid, nagbabalita. Samantala, dumulog sa CLTV News ang isa nating kabalen kaugnay ng nangyaring pambibiktima sa kanya ng basag kotse modus ng mga magnanakaw. Panawagan niya na way maisoli man lang daw kahit ang kanyang mga ID na kasamang tinangay ng mga masasamang loob. Narito ang detalye. Kakain lang sana si Jamie Lorraine Torres sa isang ramen house malapit sa tanggapan ng Pelco sa Apalit, Pampanga nitong gabi ng June 21. Pero ang masayang hapunan nauwi sa isang problemadong tagpo. Bandang alas 7 ng gabi nang matuklasan ni Jamie na binasag na ng mga di pa nakikilalang sospek ang bintana ng kanyang kotse. Kabilang sa mga natangay ay ang kanyang Android tablet, bag at wallet na naglalaman ng mga ID at ATM cards. Ayon kay Jamie, wala raw CCTV camera at maging gwardya sa labas ng establishment nang mangyari ang krimen. Panawagan niya na way maisoli kahit man lang ang kanyang mga ID. Patuloy pang hinihingi ng CLTV News ang panig ng Apalit PNP kaugnay ng krimen. Hindi lang daw naka-duty sa ngayon ang investigador, subalit nangako silang magbibigay update sa kaso. Samantala, ilan din sa ating mga kabalen ang lumapit sa CLTV at sinabing na biktima din sila ng kaparehong modus sa nasabing gabi. Sa post na ito, sinabi ni Noel Pangilinan na nabasagan din siya ng salamin ng kotse at nakuha ang kanyang bag na naglalaman ng mamahaling laptop at sapatos. Nangyari raw ang insidente ng lakawan sa tapat ng isang restaurant sa Barangay San Isidro, City of San Fernando, Pampanga. Isang biktima rin sa San Simon, Pampanga ang nagbahagi ng larawan ng kanyang basag na bintana ng sasakyan na biniktima ng mga kawatan. JM De Jesus, CLTV News.
Sa pagbabalik ng CLTV News, hit and run suspect na huli sa CCTV camera, pinaghahanap ng mga otoridad. Magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangunang balita. Pinaghahanap ngayon ng City of San Fernando Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO ang isang driver ng van na nakasagasa sa isang rider at angkas nito sa syudad ng San Fernando. Ayon kay CPOSCO Chief Louis Clemente, nangyari ang insidente sa tapat ng Esvelapco nitong madaling araw ng June 21. Agaw buhay daw ngayon ang driver ng motor na si Lester Aguilar Matic habang nasawi naman ang kanyang angkas. Nakuhanan pa ng CCTV camera ang minamanehong van ng suspect. Nananawagan naman ngayon ang CPOSCO na makipagtulungan sa kanila ang sinumang nakakakilala sa may-ari ng naturang van upang matunton ang salarin. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagan pang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages at CLTV36 Official, at CLTV36 News, at CLTV36. Kung nais nyo balikan ang mga programa ng CLTV, maaari niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website, www.cltv36.tv. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Quizon. Maraming salamat at magandang gabi.